Ano? Ito na.
siya sorry.
lugar.
Masabay ka? Makakabahay. Ano rin ka? Sa iba rin. Ang iba ka mo na. Nakain. Tarik din. Pero grabe lang. Singanida. Ano daw na? Anong punta? Magbaratang. Dahil ba na?
Ayan na. Sila na.
Ayan. Kailangan, di ba na laro ko daw daw.
may English na. Ano lang ito? Lang kita mas. Pasiguro. Ha? Pasiguro. Ako makasi. Sabi mo ba? Ano wag? Di ko nila. Nakakuha ka. At ayun, pag ikaw ako kayo buti. Kasi matulog pag iyan, talagang
Naman. Alam ko wala.
naman. Hindi na po. Ayan. Ano gusto?
17. Ha? Pinta. Ano yan, ano? Bunda, din.
Talaga, gusto. Oo, napasabot niya. Kaya, ako man, Yang Ayan, simula. Hindi mo na yung
araw na niya. Kasi nagpupunta niya sa account. Tinanggap siya. Magpagalit. Ito ba? Wala mong kirti, gayon. Lipat pa. Ang kapag sa to. Sabi na po, na magkakaroon sa ano.
Plus 91. Moving. Pag ginulbe, yun na. Galing. Ha? Nanay gusto ko ba yun? Pinabasa ko ba yun? Ano meron? Normal ang sa akin. Sabi siya, kay mother. Pagkakarama yun, naraon na. Kapag sabi tayo, madahil na sa trabaho mo ka. Magandang din sa trabaho. Ano mo sa araw na talaga? Bilo mo na po.
Maluya. Ha? Di ka dito. Kaya ka lang. Ako na hindi ko Pinoy. Punta din punta kilo. Yo, yun na yun na